Hello guys! Good morning! Ako po muli si MJ. Welcome to my channel, sa YouTube channel ko, MJ The Dreamer. A-M-J-A-Y, The Dreamer. Yan. Ako po ay gagawa ng makakain habang wala pa sina amo. Bago sila dumating, gagawa na ako ng merienda. Papakita ko sa inyo yung mga ingredients ko. Ako ay gagawa ng glutinous rice cake o kaya malagkit po, yung malagkit. Papakita ko sa inyo. Yan. 2 cups of glutinous rice flour, yung malagkit. 4 na itlog. Evap milk. Condensed milk, tsaka melted butter. So, ngayon, umpisahan natin sa itlog. Habang wala akong kasama dito sa bahay, gawa-gawa din pag may time. Ito po yung second time na gumawa ako. Ngayon, ang gagamitin ko pala, 1 can na condensed milk. Yung una kong ginawa is 1/2 cup na condensed, tsaka 1/2 cup na sugar. So, ngayon, 1 cup na condensed milk, hindi ko siya lalagyan ng asukal. Add natin yung butter sa egg. Beat natin siya. Then, add natin yung condensed milk. Pwede nyo rin pong i-add lahat maliban sa flour. Tapos, i-mix nyo siya. And then, i-add natin yung evap milk. Mix natin siya. Mix lang po, mix. Kung may hand mixer kayo, pwede nyong gamitin.
gusto nyo pong lagyan ng vanilla, okay lang po. 1 teaspoon or isang drop. And then lastly, we add yung glutinous rice flour. Oh. Dumating na yung kasama ko. Nilabas niya yung aso. Hindi na, ang dami. Mamaya na. Bakit? Alas 2, ano naman? Ay. Bumiti. Bakit? Pero sa loob sana sa sila to alam na ang kita please sila na nila. I-mix natin po siya mabuti hanggang sa mawala yung mga bubbles, ay yung buo-buo. Then next, lagay na natin sa ating tin plate. But make sure na yung baking tray natin is malagyan ng oil. Oil or yung butter. Magtira tayo ng konting butter. Para hindi didikit sa ating tray yung ginawa natin. Yung una kong ginawa, wala akong video. Kasi nga pinilit lang ako na maggawa. Tapos yung nag-request, hindi naman siya nag-day off. So, sorry siya, hindi siya nakatikim. At ngayon, gagawa ulit ako. Malayo siya, hindi rin siya ulit makakatikim.
Okay. Ilalagay natin siya dito. Pero ang ginagawa ko kasi, make sure, ginagamitin ko siya ng strainer para make sure na, yung kasing egg white is hindi masyadong nabibake. Ay, hindi siya nami-mix masyado. So, to make sure, yan. Tsaka yung flour natin, may buo-buo siya. Yan. Okay na siya, guys. Ganyan lang siya. Lagay natin siya. Yan. Okay na po siya. Ready na siya ready na siyang ilagay sa oven. Yung oven ko, ready na rin po. Ayan siya. Bago ako nag-start, nakalimutan kong sabihin, preheat natin yung oven 180 or 175 degrees Celsius. And then, i-bake natin ito for 45 minutes. Set ko yung time. Para, kahit may ginagawa ako na iba, at least may oras. Pag tumunog, takbuhin. Ayan. 45 minutes. Balikan natin siya after 45 minutes. Ako'y maglilinis muna ng bahay. Guys, ito na yung aking binake. Yan. Mamaya ko na siya hatiin. So, maraming salamat po sa mga nanood na mga videos ko at sa mga manonood pa po. And please support me sa mga videos ko. Pwede po kayong mag-subscribe. I invite you to subscribe sa channel ko po. And then, kung nagustuhan nyo po yung aking video, pwede nyo po siyang i-share. Pwede kayong maglagay ng thumbs up. Pwede kayong mag-comment. Charan! Ayan. Siya. Ay! First time ko siyang tikman, guys. Masarap siya, hindi siya matamis. Promise.